Hi everyone, I'm Eman and welcome to my channel. So for those who are new to my channel, please subscribe to my channel, hit like and also the notification bell para sa mga susunod kong video. Para sa mga hindi pa nakakalam sa inyo, I am a stroke survivor. So ang tinamaan sa akin is left side ng katawan ko. Pero because of therapy and also exercises, medyo gumagalaw na itong left hand ko. Before talaga parang patay siya, hindi siya gumagana. So for exercise, aking mga daliri, tugtog tayo ng Christian song. So itong tututugin ko is one of my favorite. Ang title niya is Sa Isang Sandali. Magpakailan